Good evening, Gilibers. This is Dr. Gigi from Mike and Canes Project. Magandang linggo ng hapon sa lahat ng mga Gilibers natin. Ito, magbabike muna tayo ha. So, isa sa mga dapat ginagawa natin tuwing weekend. So, aside from attending church, serving God, of course, it's number one. Second, family. Kanina, nag-family bonding na kami. Kumain kami ng lunch, tsaka merienda na together. So, nag-uwi na sila. And third na dapat natin gawin, at nag-vlog na rin tayo, yung health natin, huwag natin kalimutan, di ba? So, matagal na rin tayo hindi nakapag-exercise dahil na-operahan tayo some part of our body here. So, ngayon naman ay, time to focus sa health natin. Aside from daily na nag-walking tayo, so ngayon naman biking tayo, okay? So, Gilibers, tandaan natin, health is also wealth, okay? So, kung gusto nating munad ang ating buhay, isa sa mga hindi dapat pabayaan nating health. So, mag-alala tayo weekly ng at least 1 to 2 hours para sa health natin, and daily at least 30 minutes. Alright, so enjoy the rest of the day and let's go!